Ay, napakaganda ng view guys. Parang gusto ko munang mag picture sana dito. Let's go. Tayo guys. Take the next left. In 600 meters, your destination will be on the right. Parang madulas tong daan guys. Abutan tayo ng ulan. Dito talaga yung buhay motorista. Ang ganda tong tinampak nila guys. Limestone. So hindi siya nagpuputik. Layo pa pala sa loob. Kailangan talaga pag pupunta ka dito may service ka mga kaibigan. Paano kung may kasalubong ka na sasakyan dito? Parang one way yata itong ginawa nila siguro. Natawag na picture. Tama, feel the noise. Girls, rock your boats. Pinugutom ako guys. Lapit na. Wow, daming ang lights. Welcome to Casa Buena. Tayo dito tayo. Follow the limestone. Follow the limestone. Dami siguro ng tilapia dito. So into myself. Wow, ang ganda na ng daan natin guys. Yan. Wow, what a view. Bumaba na yung tiles. Your destination is on the right. Tayo pala ng pagpapin ng motor. Ganyan talaga ang buhay motor. Ingay pala yung box natin sa likod pag ganito.